Oh, ayan na. May halong kasag pa, halimasag. Oh. Happy birthday, anak. Oh, ito na yung handa mo. Ihalo na natin. Halimasag. Ayan. Halo natin sa yempo. Yung yempo mo. Oh. Malalaki yan. Kaya ang bibigat ng timbang. Hindi naman tayo pwede kumuha ng magaan kasi walang laman ang magaan. Kaya pinili natin yung mabibigat. Wow. Ayan guys. So, laki oh. Ang bigat. Oh.